Guys, mamimigay po kami ngayon ng lugaw sa mga guard. Meron na pong nakita si Mamang Guard. Bibigyan niya na po ng lugaw. Ito, paalmusal lang. Hindi naman. Teka, sana yung isa. Tama-tama may extra Ano ako naman? isa. Meron. Wait lang, be. Meron naman nahanap pa si Mama. Nakahanap na naman si